Nag-trending sa social media kamakailan lang ang 21 years old na taga-Pili, Camarines Sur na si Jerome Bustarga nang makapasa sa 5 universidad sa Amerika. Pangalawa sa 4 na magkakapatid si Jerome. OFW ang kanyang ama at 2 taon din siyang huminto sa pag-aaral para tulungan ng ina sa kanilang sari-sari store at bakery. Medyo masakit sa part ko kasi as a very studious person, I had to stop studying. Class valedictorian sa high school at consistent achiever si Jerome kaya hindi duda sa kanyang kakayahan ang mga kaanak. Bilang pinsan, proud na proud pa ako kasi alam ko yung pag-review niya doon sa mga exam na yon talagang alam kong puspusan kasi minsan hindi na po siya lumalabas sa kwarto. Kwento ni Jerome na engganyo siya ng ibang Pinoy na sumubok mag-apply sa kolehiyo sa ibang bansa. I started searching. Tapos, with the help of this organization po called Education USA Philippines, meron silang workshop for students who wants to study abroad. 11 paaralan ang inaplayan ni Jerome at nang siya'y palarin, hindi lang isa kundi 5 eskwelahan ang tumanggap sa kanya. Napagdesisyon na ni Jerome sa Creighton University sa Nebraska mag-aral ng kursong Engineering Physics. I would get to study at Creighton for 3 years to get my bachelor's degree in physics. And then, itatransfer nila ako sa Washington University in St. Louis to get my engineering degree. Pero kinailangan pa rin ni Jerome ng tulong pinansyal at sinubukang lumapit sa pamahalaan ng probinsya. Hindi siya nabigo dahil bilang pagkilala ng galing ng kabataang Bicolano, agad tinugunan ni Governor Luigi Villafuerte ang ibang gastusin ni Jerome sa kanyang pag-aaral na nagkakahalagang 1.9 million pesos. I will be forever grateful kasi first day mo pa lang as governor, ako yung una niyang natulungan. Gusto ko rin gawing example si Jerome na pag naghigos ka sa pag-adal mo, the world of opportunity is endless and bukas na bukas ang mundo para sa lahat. Whether you're from a far-flung barangay in Camsur, pwede ka rin makaabot sa States, mag-aral doon and may opportunity talaga. Payo ni Jerome sa mga tulad niyang may matayog na pangarap. Huwag silang mawawalan ng pag-asa. There would be people na handang tumulong. Don't be afraid to reach out. Congratulations. Thank you po. Make us proud. May Di Maano, CSN.